eksklusibong panayam ay humarap sa CLTV News sa mga saksi sa pamamaril sa Bagamang Baking noong ika-12 ng Agosto bandang alas 7 ng umaga. Kinumpirma ng mga saksi na ang dalawang delivery boy umano na isang online shopping ang may kagagawan ng krimen. Narito ang report. Sigurado po talaga ako, ma'am, na itong lalaki pong itong bumaril sa kuya ko kasi kitang-kita ko po. Kinumpirma ni Jenny na sina Hernan Galang at Bernard Nukup ang sangkot sa pagpatay sa mag-amang Jaime at Shody Baking noong ika-12 ng Agosto. Pero may isa pa raw kasama ang mga suspect na nakatakas. Naniniwala ang mga saksi ng mga Baking na hindi nagkamali ang mga pulis. Tanda pa raw ni Jenny, nagpanggap umanong pulis si Bernard Nukup habang kontraktor na mula sa Alaminos, Pangasinan ang pakilala ni Hernan Galang. Alas 7 ng umaga kumatok umano ang mga suspect. Nasa ikalawang palapag umano siya at nakita niya ang puting van na gamit ng mga suspect. So tinitingnan ko po sila. Ang nakita ko po yung isang lalaking kumatok, pumasok po ulit sa van. Sino po dito? Wala po dyan, ma'am. Yung isa. Opo, yung nakatakas po siguro. Bumaba yung dalawa, itong dalawa, ma'am. Pumasok. Hindi ko talaga makalimutan yung pagmumukha nila, ma'am, dahil tinawag po ako ng boss kong babae, ma'am, na magtimpla akong kape. Pinagtimpla niya po akong kape. Sabi po nung isang pulis, ito si Bernard, itong namatay, ma'am. Naka-uniforme talaga siya. Opo, nakabulit ka po siya na black na cap na may markang pulis, ma'am. Ginawakan niya po yun dito ko, ining buri kong danom mana. Kaya, ma'am, hindi ko makakalimutan yung pagmumukha niya, ma'am. Ayon sa isa pang saksi, nakausap pa raw niya si Hernan Nukup habang nagkakape. Nag-usap kami. Ang sabi nila, o-order daw sila ng buwangin. Eh sabi ko, kung sa buwangin ng pag-uusapan, si Jomar yung anak ni pare ang nakakaalam dyan. Tapos, natanong pa sa kanila. Sabi ko, saan ka pulis ka ako? Sabi niya, kapas. Pero ipinilit umano ni Nukup na makausap si Jaime Baking para sa pakikipagtransaksyon. Ito raw ang dahilan kaya ginising ng mga kasambahay na saksi si Jaime Baking. Boss to boss ang para boss to boss ang usapan daw. Si pare nasa taas pa pala. Nung magising, bumaba. Nung mga 3 meters siguro yun. Hanggang dyan. Nung, siyempre, bisita, sabi ni pare, ganun. Sabi ni pare, tapos, ang sagot nun, biglang bunot, ikaw. Yun, putok na. Nung pagka ganun, takbo ako. Tinumaan ako dito. Nadapa ako. Nung pagkadapa akong ganun, hindi na ako bumangon. Pagkala siguro nila, patay na ako. Itinanggi ng mga saksi na binayaran sila para ituro sina Nukup at Galang kasunod ng balitang napagkamalan ang dalawa. Ang anak ni Jaime Baking na si Johnny, itinuro din ang mga suspect. Paano ako babayaran? Namatayan din ako. Itay at kapatid ko yung namatay. Magpapabayad pa ako. Kasalukuyang nakakulong si Hernan Nukup sa Concepcion Tarlac Police Station at kasalukuyan pang hinahanap ang isang suspect na sinasabing driver umano ng van na ginamit sa pamamaslang. Bumuo na ng Special Investigation Task Force Baking ang PNP Region 3 para tutukan ang kaso. Samantala, nakahain na din sa Regional Trial Court ng Tarlac ang kaso at posibleng maharap sa kasong double murder. Kasama sa pagbabalita si Angelica Simpao. Ako si Iran Kembao para sa Metro Central Luzon.